Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Mar. Taong 1989. Ligaw, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang meron ng pamilya itong si Mar. Ang tanging ikinabubuhay ng kanilang pamilya noong mga oras na yon ay pagsasaka. Nakikisaka kasi itong si Martin sa isa sa mga may-ari ng malawak na palayan doon sa Ligaw. Hindi kasi pinalad itong si Mar na makapag-aral dahil sa hirap din ng kanilang buhay. Hanggang sa ika-4 lang na baitang ang natapos nito. Pero masaya naman itong si Mar dahil sa loob ng 4 na taong yon ay natuto siyang magsulat ng kanyang pangalan. Naging masaya naman ang pamilya nila Martin. Kahit simple at medyo mahirap ang kanilang pamumuhay, ay hindi ito naging hadlang sa kanilang pamilya. Sa loob ng 5 taon nilang pagsasama ng kanyang pamilya, ay biniyayaan sila ng Panginoon ng 3 anak na lalaki. Ang amuhan na pinagtatrabahuhan ni Mar ay merong kakaibang istorya sa kanilang barangay. Ayon sa mga matatandang nakatira sa kanila, ay kinakatakutan ang angkan ng may-ari ng sakahang yon dahil sa kuno-kunong aswang ang ama nito. Bago namatay ang ama ng amo ni Mar, ay nakita pa ito ng iilan na lumipad ng 10 oras ng gabi sa mismong bahay nito. Ayon din sa albularyong nakatira sa kanilang barangay, ay maaaring ang amo ni Mar na si Mang Philip ang napasahan ng bertud ng ama nito dahil ito ang sumunod na lalaki sa kanilang panganay na babae. Isang araw, habang nagtatanim ng palay itong si Mar at ang kasama niya, biglang merong lumapit na isang trabahador sa kanila. Hoy Mar, pinapapunta kayo ng ating amo sa kanyang bahay. Mamaya nyo na tapusin ang trabaho nyo dahil importante ang sasabihin ng ating amo. Wika ng katrabaho niya. Si Mar kasi ang namumuno sa kanyang grupo doon sa parte ng lupang kanilang sinasakahan. Nang marinig ito nila Mar, ay agad din naman silang umahon sa mga kahon ng palay upang dinggin ang tugon ng kanilang amo. Mar, parang may problema ata tong amo natin sa atin ah. Isipin mo, nasa kalagitnaan tayo ng pagtatanim. Tapos pinatigil tayo. Sana naman, huwag sermo na maging almusal natin. Wika ng isang katrabaho ni Mar. Kaya nga Roy, dapat kanina bago tayo nagtrabaho sinabi na niya. Hindi mo ba napansin kanina Roy? Parang nangingilag ito sa atin kanina. Sagot naman ni Mar. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila Martin ang bahay ng kanilang amo. Agad na bumungad sa kanila ang 2 anak nito na naglalaro sa labas ng kanilang tahanan. Mang Philip! Narito daw ang pinatawag nyo! Pumiyok. Sigaw ng nagsundong katrabaho ni Mar. Matapos nitong makapagwika ay siya namang pagbukas ng pinto ng bahay na tinitirhan nito. Nang makita ni Mar ang looban ng bahay na yon, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang lahat ng kanyang mga katrabaho sa lahat ng lupain nito na naroroon. Halos palaisipan para kay Mar ang mga nangyayari, gawa ng ito ang unang pagkakataon na ipinagtipon silang lahat.
Habang sila ay naghihintay sa labas ng entradang pinto, ay siya namang pagsipat ni Mar sa amo nila na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Pumasok na kayo, Mar. Saluhan niyo kami dito sa naggaganap na piging. Pasensya na at hindi ko kayo nasabihan kanina. Medyo makakalimutin na kasi ako. Wika ni Mang Pilip. Wala hong problema, Mang Pilip. Ano ho ba ang meron? Nagtatakang tanong ni Mar. Kaarawan kasi ng panganay kong anak. Yung nasa ibang probinsya. Nais ko lang ipagdiwang ang ika-21 kaarawan nito. Sagot naman ni Mang Pilip. Matapos nilang mag-usap ay agad din namang pumasok ang grupo ni Mar sa tahanan nito. Medyo may kalakihan din kasi ang silid ng bahay na yon, kaya kumasya ang 30 kataong magsasaka. Malapad ang tahanan ni Mang Pilip ayon kay Mar. Dahil ito na din ang nagsisilbing bodega para sa kani-kanilang mga ani. Hindi kasi masyadong tiwala si Mang Pilip sa bodega, gawa ng merong mga mapagsamantalang nangunguha ng kanilang ani sa tuwing sasapit ang gabi. Nang marating nila Mar ang hapagkainan, ay agad din namang umupo ang kanyang mga kasama. Napakasaya ng mga ito dahil sa napakaraming pagkain ang nakahanda sa may lamesa. Ang tanging ipinagtataka lang ni Mar ay ang kakaibang itsura ng lechon na nakahanda sa hapagkainan. Animoy, napakalayo ng lechon na yon sa hugis ng isang baboy. Dahil sa wala namang alam si Mar sa mga ginagawang sabulag ng mga aswang, ay hindi niya ito gaanong pinansin. Ayon kay Mar na purong karne ang naging handa ni Mang Pilip para sa kaarawan ng kanyang anak. Kahit masasarap ang mga nakahandang pagkain, ay hindi ginaganahan si Mar dahil sa matabang ang mga lasa ng mga ito. Di rin siya pwedeng kumain ng marami dahil sa meron siyang iniindang karamdaman. Kapag nasobrahan kasi si Mar sa pagkain, ay hindi nito napipigilan ang kanyang pag-eebak. Ang mga kasama naman ni Mar ay halos mga patay na gutom na kung titingnan dahil sa napakarami nitong kinukuhang pagkain. Di niya na yun gaanong pinansin dahil sa minsan lang naman maganap ang ganoong handaan ng kanilang amo. Makinig kayong lahat. Mamayang gabi, bumalik kayo dito dahil may magaganap pang handaan at kasiyahan. Wika ni Mang Pilip. Kasabay ng pagwika ng amo ni Mar ay ang pagsigawan ng kanyang mga kasama. Matapos nilang makakain ay agad naman silang pinabalik sa trabaho ng kanilang amo. Habang sila ay nagtatrabaho, halos hindi na talaga mapakali si Mar dahil sa sama ng kanyang sikmura. Ayon kay Mar na ang pakiramdam niya noong mga oras na yon ay para bang pinipilipit ang lahat ng kanyang bituka. Ramdam niya din ang pag-agos ng asido sa kanyang atay na para bang pilit nitong tinutunaw ang kanyang mga nakain. Dahil sa hindi na talaga nakayanan ni Mar ang kanyang iniindang karamdaman, ay pinili niyang magpaalam na muna sa kanyang mga katrabaho upang umuwi. Wala namang tumutol sa pagpapaalam ni Mar dahil bakas sa mukha ni Mar ang kanyang nararamdaman. Habang nagdideliryo si Mar, ay siya namang pag-aalala ni Mar sa mga sabi-sabing kanyang narinig.
Animoy. Doon niya pinatotohanan ang mga sabi-sabi tungkol sa tunay na katauhan ni Mang Philip. Kahit alam ito ng mga nagtatrabaho kay Mang Philip, ay pilit nila itong ipinagsawalang bahala dahil sa napakabait nitong amo. Kapag ikaw ay magtatrabaho ng buong maghapon sa kanya, ay makakatanggap ka ng karagdagang sahod na siyang labis na ipinapasalamat ng mga trabahador nito. Ano, Mar? Hindi ka ba sanay kumain kapag umaga? Tanong ni Roy habang umaahon si Mar. Sanay naman ako, Roy. Kaso lang, madali talagang masira ang tiyan ko kapag meron akong nakakain kakaiba eh. Sagot naman ni Mar. Matapos nilang makapag-usap ay agad din namang umalis si Mar. Pagdating niya sa kanilang tahanan ay doon na nag-umpisang sumakit ng husto ang kanyang tiyan. Halos mabaliw na ang asawa ni Mar dahil sa pag-aalala sa kanya. Nang makita ito ng anak ni Mar ay agad naman itong humingi ng tulong sa kakilala nilang albularyo. Mar, ano bang nangyayari sa'yo? Nag-aalalang tanong ng asawa ni Mar. Ewan ko, Beng. Kumain lang naman ako ng handaan doon sa tahanan ni Mang Philip tapos nagkaganito na ako eh. Sagot naman ni Mar. Nang marinig ito ng asawa ni Mar ay bigla siya nitong pinadapa sa higaan upang puwersahan itong pasukahin. Sinusundot na din ng asawa ni Mar ang kanyang ngalangala upang maisukan nito ang kanyang mga nakain. Pero kahit anong gawin ng asawa ni Mar ay bigo itong pasukahin siya. Hanggang sa lumipas ang ilang minuto at nakarating na nga ang albularyong tinawag ng kanyang mga anak. Nang makita nitong nakadapa si Mar sa kanyang hinihigaan, ay dali-dali niya itong pinuntahan upang tulungan. Agad itong naglabas ng langis sa kanyang bulsa na siya ring agad na ipinainom kay Mar. Habang ginagawa ito ng albularyo, ay doon din naman sinabi ng asawa ni Mar ang nangyari sa kanya. Yan, masyado kasi kayong madaling mahulog sa salapi at matatamis na salita. Marami nang sabi-sabi tungkol sa mga naninirahan dyan, pero hindi nyo pa rin ito pinakikinggan. Pasalamat ka't merong tanim sa'yo ang iyong ama, dahil kung wala, ay hindi na kita matutulungan. Wika ng albularyo. Ayon sa albularyo na ang ama ni Mar ay naging barkada din niya noong kabataan pa lamang nila. Marami siya ditong utang na loob, gawa ng siya ang naging huling disipulo nito bago na maalam sa mundo. Tama kayo ng hinala. Ang ama ni Mar ay isa ding albularyo. Bata pa lamang si Mar nang nawala ito, kaya hindi siya nito napagpasahan ng lihim nitong karunungan. Dagdag pa ng albularyo na noong tumungtong ng 1 taong gulang si Mar, ay binaunan siya nito ng pangontra sa kanyang sistema para hindi siya basta-bastang mayanggaw ng aswang. Sa pagkakataong kumain siya ng pagkaing inihanda ng aswang, ay makakaranas siya ng labis na pagsusuka na halos isuka niya na pati ang kanyang bituka. Nang mainom na ni Mar ang langis na ibinigay ng albularyo, ay bigla namang naisuka ni Mar ang isang daliri ng tao. Gulat na gulat ang asawa ni Mar noong mga oras na yon dahil sa kanyang mga nasilayan. Maging ang mga anak niyang lalaki ay nasuka na din dahil sa daliring inilabas ng kanilang ama. Ang daliring isinuka ni Mar ay naaagnas na at kitang-kita na ang buto nito sa gitna.
Ilang minuto pa ang lumipas at sinundan yon ng isang patay na sisiw na kulay itim. Gulat na gulat si Mar dahil sa mga kakaibang mga bagay na kanyang isinusuka. Hindi niya lubos sukat akalaing nakakain siya ng isang buong sisiw nang hindi niya namamalayan. Yan! Magsilbing aral ito sa iyo, Mar. Alalahanin mo, wala nang nakabaon sa iyong pangontra dahil nagamit mo na. Kapag ikaw ay umulit pang tumikim ng pagkain na galing sa taong yon, wala na. Hindi na kita matutulungan. Wika ng albularyo. Nang nawala na ang iniindang karamdaman ni Mar, ay humingi siya ng payo sa albularyong tumulong sa kanya. Nais niyang malaman kung ano ang gagawin niya sa gaganaping salo-salo kinagabihan. Madali lang yan, Mar. Magdala ka lang ng 7 kalamansing kulay dilaw. Ang 2 sa mga yan ay pasimple mong ilagay sa mga kakainin mo upang makita ito ng iyong mga kasama. Sa oras na mailagay mo ang kalamansi, ay doon na maaalis ang sabulag na itinanim ng amo niyong aswang. Gagawin mo ito hindi upang mailigtas mo ang iyong mga kasama, kundi upang mailigtas mo ang iyong sariling hindi tumikim ng pagkaing inihanda. Wala na akong nakikitang pag-asa sa mga kasama mo, Mar. Magiging aswang na din ang mga yan ang hindi nila namamalayan. Kapag sumapit na ang huling Biyernes ng buwan na ito, ay tanging kamatayan na lamang ang maaaring magsalba sa iyong mga katrabaho. Sagot naman ng albularyo. Kaya lang naman tutungo si Mar pagsapit ng gabi dahil sa magbibigay ng pasahod sa kanila ang kanyang amo. Kailangan ni Mar ang perang ibibigay ng kanyang amo para meron siyang ipangtutustos sa kanyang pamilya. Yun din ang gagamitin nilang mag-asawa sa kanilang gagawing negosyo. Sumapit ang gabi at doon na nga nag-umpisa ang isang maliit na salo-salo. Sa labas na ng bahay ni Mang Philip ginanap ang salo-salong inihanda nito dahil sa medyo maliwanag ang buwan. Habang kumakain ang mga katrabaho ni Mar, ay pasimple niya namang inilalagay sa kanyang bulsa ang mga kinuha niyang pagkain. Kahit dering-deri na siya sa kanyang mga nasisilayan, ay pilit niya pa ring tinatatagan ang kanyang loob upang makuha ang sahod na nais niya. Nang nabigay na ang sahod niya, biglang nagwika si Mang Philip ng, "Pagkuha mo ng sahod, umalis ka na!" Nang marinig ito ni Mar, ay labis siyang nagulat sa naging asal ng kanyang amo. Animoy napakalayo ng ugali nito sa nakasanayan niya. Dahil sa sinabi rin ng amo ni Mar, ay agad siyang tumalikod at hindi na muli pang nagpaalam. Pagdating niya sa kanilang bahay, ay agad niya namang hinubad ang kanyang pantalon at agad niya itong inilibing. Di na niya tinangkapang tingnan ang mga pagkaing nasa bulsa niya dahil sa alam niya kung ano ang mga pagkaing kanyang ipinasok doon. Lumipas ang ilang araw at nagtsatsagang maghanap ng trabaho si Mar. Habang siya ay naglalakad sa bayan, nakakita siya ng isang grupo ng mga kababaihan na naghahanap ng kanilang nawawalang asawa. Dahil sa maraming nakikiusyoso sa mga babaeng yon, ay lumapit na din si Mar upang makinig. Ayon sa mga babae na ang kanilang mga asawa ay hindi na muling nakabalik pa matapos nitong makapagpaalam na tutungo sa isang piyestahan.
Doon din nakita ni Mar ang asawa ni Roy na halos mamatay-matay na sa kakaiyak. Dahil sa mga kaganapang yon, pinili na lamang ni Mar na wag nang makialam sa mga nangyayari upang hindi na siya madamay. Sumapit ang gabi at dumating na ang puntong kinakatakutan ni Mar. Habang sila ay natutulog, napapansin ni Mar ang animoy isang hayop na naglalakad sa kanilang bakuran. Padabog ang paglakad nito habang nag-aangil. Dahil sa lakas ng paglakad ng nilalang na yon, ay agad namang nagising ang pamilya ni Mar upang magmasid. Ang kanyang mga anak na nasa kabilang kwarto ay nagsitakbuhan na patungo sa kanilang silid dahil sa takot. Hinayaan lang naman nila Mar na gawin ng nilalang na yon ang nais niya sa kanilang bakuran. Paikot-ikot lang ang nilalang na yon habang patuloy ito sa pag-angil. Kinaumagahan, napansin nila Mar na sira na ang kanilang mga gamit sa bahay. Maging ang mga pananim nila ay parang dinaanan ng delubyo dahil sa ginawa ng aswang na dumalaw sa kanilang tahanan. Makailang ulit din itong bumalik sa bahay nila Mar, kaya napagpasyahan nilang pamilya na umalis na lamang dito. Pinili na lang nila munang manirahan sa bahay ng kapatid ng asawa niya habang hindi pa sila nakakatirik ng kanilang sariling bahay. Sa pagtagal ng panahon, ay doon na lamang nabalitaan ni Mar na tuluyan na din palang lumayas si Mang Philip sa kanyang mismong lupain. Walang nakapagsabi kung saan ito tumungo at kung sino ang kasama nito. Nang malaman ito ni Mar, ay dali-dali niya ring tinungo ang lumang bahay nito upang magmasid sa paligid. Sa pag-iikot niya sa bahay ni Mang Philip, ay doon niya nadiskubre ang mga buto ng tao na nakabaon sa gilid lamang ng dingding ng bahay nito. Pinili na lang niyang itago ang kanyang mga nakita upang hindi na magkaroon pa ng panibagong problema yung mga nawalan ng asawa. Matapos ang insidenteng kinasangkutan ni Mar, ay hindi na siya muli pang nagpakita sa asawa ng kanyang mga katrabaho. Pero kahit na lumisa na si Mang Philip, ay nananatili pa ring palaisipan para kay Mar ang nangyari sa kanyang mga kasama, lalong-lalo na kay Roy. Alam niyang hindi papatay ang mga ito at maaaring kaisa na ito ni Mang Philip. Dahil sa pangyayanggaw ng amo nilang aswang, ay doon din ni Mar na unawaan na maaaring naghahanap lamang si Mang Philip ng mga kasamang kauri niya. Laking pasalamat na lang ni Mar sa kanyang ama dahil sa hindi siya natuluyang nakuha ng kanyang amo. Ayon din sa ibang albularyo na nakausap ni Mar, maaaring nakontrol na ang utak ng kanyang mga katrabaho noong umagang bumalik ito sa kanilang bahay. Yun din ang dahilan kung bakit nasabi ng mga ito sa kanilang pamilya na tutungo sila ng piyestahan. Magpahanggang sa ngayon, ay hindi pa rin nalilimutan ni Mar ang minsan niyang naging karanasan sa kanyang among aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na sa kwento ng liblib na mga probinsya hindi na bago yung ganitong klase ng kwento? Yung amo nila isang aswang? Kalimitan pang narinig ko sa mga ganitong klase ng kwento
Yung mga aswang na yun multi-millionaire. Ganun sila kayayaman. Isipin nyo na lang, kayang bumili ng aswang na tao na gagawin nilang aswang. Pero, bakit nila hindi ginagawa? Bakit gustong gusto nila na mangyayanggaw sila na hindi alam ng tao kung ano yung ginagawa nila? Di ba? Palaisipan Ano ba? Parang sa mga hayop. Pansinin nyo sa mga hayop. Yung mga baboy na alaga, hindi ganun kasarap yung karne. Kumpara nyo sa mga native na baboy o yung mga wild boar, napakatamis ng karne niyan. Di kaya may kinalaman yung ganung proseso ng mga aswang para sa mga niyayanggaw nila? Mas maganda yung yayanggawin nila yung tao na walang alam? Ano sa palagay nyo? Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.